What's up mga Bislog? Welcome to Bisagan Tagalog Channel. So karon nandito tayo, maglilinis tayo ng sasakyan. So mayroon pa nakapila ron para ano. So unahin mo natin ang vacuum. Magba-vacuum muna tayo. So let's go. Okay, get on the road. So guys, kinuha ko ng vacuum sa likod. Sasaksak ko na yan para magsimula na tayo mag-vacuum. Before that, alisin muna natin yung unan sa loob. Actually, hindi to kotse. Traveling van to. Hehehe. Camping van pala. Anyway, magsimula na tayo ng vacuum. Joke lang yun ha. Ayan, ibinacuum ko na yung unahan. Yung front seat. Katapos kung mag-vacuum sa front seat, doon naman tayo sa likod. Susukuin natin maayos para malinis siya. Hindi tayo pupukin. Ito naman, pinas ko na yung unan sa takas. Pinas ko na yung upuan. Pinas ko yung upuan para malinis yung ilalim. Pagkatapos ko mag-vacuum, vacuum lang ang vacuum. Ayan, hanggang matapos. Yan. Tapos naman, doon naman sa kabila, yan, vacuum ulit. Pag malinis na, tanggalin ko yung carpet. May carpet tuloy. Yan, vacuum. Sup na. Ayan, nilinis ko yung vacuum ulit. Tinanggal ko yung mga basura sa loob. Binawa ko yung upuan. At sinarado ko para magsisimula na tayong maglinis. Ayan, gusto tayo mag-vacuum. Dito naman tayo sa car wash. Hugas tayo. Isinghot mo pala yan. Okay guys, magsisimula na tayo mag-washing ni Bessie. Yan, maghuhulog ako ng piso, $1 para sa 3 minutes na water. Pag handa nyan, simulan na natin ang ligo ni Bessie. Testing. Okay, simulan na natin sprayan yung ating sasakyan. Sprayan muna natin yung bubong, yung salamin. Yan, sprayan na ng mabuti hanggang 3 minutes. Bing, bang, alam mong nagbabaril, no? Ayan na, para matanggal yung mga alikabok. Spray lang hanggang malinis. Pati yung bintana, yung gulong, yung bubong, ayan, salabit na yung hose nya. Spray lang ng spray hanggang maubos ang tubig. Pag maubos ang tubig, ayan, magsisimula na tayong sabon. Kuha tayo ng sabon. Sabunin natin ang gusto. Ayan, ang sarap maligo. Ayan, ang ganda-ganda. Sarap maligo. Sabon. Kus lang. Bilisan mo. Ayan, pang. Ayan, nagmamadali na siya. Hindi pala, ako pala yung nagmamadali. Sabon lang hanggang maging malinis. Kus sa baba, kus sa taas, kus sa bintana, kus sa bubong. Diba? Ayan, na-adjust ko pa yung video. Hindi kasi ako nakikita. Ayan, nakita nyo na. Pang, blessing. Kala mo nagbibindil ka ng sabon. Ayan. Sabon hanggang matapos. Hanggang malinis. Wow! Ang ganda-ganda na. Dito pala maganda kasi may sabon pa. Ayan. Spray na ng spray. Hanggang maging malinis. Ayan. Ayan. Yung harapan naman yung wood niya. Ayan. Pinas ko yung wiper niya para hindi sagapan.
kuskus ng kuskus, pati yung bintana, yung babong, yung side mirror, yung bintana rin. Ayan, okay na. Pwede na tayo mag-panlaw. Ay, pati tayong gulong ko yung mga. Sige, sabang mo yung gulong. Tapos na po tayo ng besi yung magsabon. Mag-hulog rin tayo na pandalaw para sa banlaw. Babalawin tayo. Yan, matatapos na po kayo. Spray ulit, spray ulit, spray lang. Yan, sa ibabaw, sa gilid, hanggang mawala yung sabon. Dalawin naman, dali na, pauwi na tayo. Ayan, adjust ko para makita naman yung look ko, diba? Linis, spray lang, hanggang maging mawala na yung sabon. Ayan, spray lang. Ay, wag mo kong basahin. Ayan, basa ko yan. Linisin. Ayan, adjust para mga kulay. Wow. Simple lang. Punta lang kayo sa HDB, makakapaglinis na kayo. So, tapos na siya. Ayan, guys. Tapos na tayo mag-spray. Banlawan. Tapos na lahat. Tignan natin yung ating balde. So, ngayon naman, i-try natin si Beshi. Yan. Nasa natin with touch, with love, gano'n. Talaga, yan. Bilis. Ayan. Mauto tatayan para matatayo kaya ng pambali. Tapo lang. Tapos try lang ang car. Ayan. Nakikita mo. Tapos ng gasan si Beshi. Tapos na yung isang vacuuman. So, tuyo ka lang guys. Okay lang dito lang mas. Wala naman open. So, acceptable. Kanina nagmasa ko kasi may tapos ko naman i-disinfect na naman natin. Yan, i-disinfect na natin para malinis, para safe ang aking mga pamilya. Spray dyan, spray ang upuan, ayan, para mawala ang bakterya. Yan, malinis na si Beshi na matapos ng malinis. So yun na nga guys, tapos na kayo maglinis ni Beshi, si Beshel. So hindi na lang ako nagngapay. Tapos pwede na tayong umuwi. Agad. So yun nga guys, so mura lang yung hugas. Ito lang, self hugas ka. Around $3 yung nagaso ko, plus yung plus siguro yung ERP dyan mamaya. Mamaya natin sa ERP. Tagal kasi naglinis yung isa eh. So $1. So total $4 lahat ng ating gasto. $3 dun sa tubig, tapos $1 dun sa ERP. Okay lang, sulit. So kung linggo ka magbuano dyan, walang bayad yung ERP kay Freeman. So Sabado ko kasi daming tao nung linggo. So wala na akong time, ngayon lang may time. Okay guys, so that's it from now guys. Thank you for watching. Maraming salamat po. Salamat. At ngayon is mag-shoutout tayo. Libre shoutout.
Pa-shoutout naman dyan. Thanks for watching guys. See you the next vlog. Bye! Maraming salamat sa mga comment. Rase Daya, Workout Academy, London, Mama L Vlog, Bebslin Bahas, Ronaldin Yamoy, Rian's Vlogs 42, Dennis Jabas MJR, Chris TV, Banman 91, SMR Night Ducks Ansu, Rita JC Channel, Kings Lifestyle, Mon Jamil, Tratadores de Mosquito, Jerry Maymay, Cross Dresses, Burkini, Aicha, Crasha Vlog, Raj Vlog, Mars Jason Vlog, Alan Ronald Palatao Adventure, Rhea Yang, Mirani Abraham Valdez, It's Wenny, Scrapman, Global FM, Isay Lutong Kusina, Happy Happy, Darren's Vlog, Palmar Vlog, Tongski Official TV, Mutray Kai P, Toy 2021, Chenry, Bulagang Family Vlog, Sweet Mila, Ilocana Girl, Sorina, Rodrigo Bayas, Erlin Nahine, Okinawa, Daisy Gatuan, ADMP, Girl Cell, Bisayani Vlog, Windy Padera, Popsicle TV, Novela News TV, Medori Martin Channel, Sandra and Emily Official, Lisandro Jojo, Kuya McCoy, Pami Rodriguez Vlog, Eli Aurelia Bantay, Domon and Neng, JR Official, Art House Ram, Eve Global Maichu, Popsi Kel, Doming Magrasya, 256 Tokono, Landong Buki, Cise Hawk Channel, Tinam Su, Mo Trai Kai, Mang Jun TV, Honey Vlog 2122, Vishwaya Soyami, Jero, Sava Adventure, Kinwa TV, V Sun Su, OFW Kabayan Japan, Katya Manalo, Nilami Abraham Valdez, Edwin Nahine, Alan Ronald Palataon Adventure, Dodong Jesse, Marie Ondong Channel, Rodrigo Barrias, Beauty Baste, God Chris, Elsa Love Quiet TV, Princess Preco, Nayishi Potin TV, Dons TV, Assorted TV, and Saputay TV. Maraming salamat po sa nag-comment. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my vlog.